Hello mga ka-video, okay? Para kay Sir Baltasar, ito na po ang yung request, XLR to Rca connector. Meron po tayong wire, slim wire at 3-way. At yan po ang ating Rca sa halagang 50 pesos dito sa probinsya. At yan po ang ating XLR female at Rca. Umpisa na po natin ang ating paggawa. Okay, yan po ang ating guide. Sundan nyo na lang po para hindi kayo maligaw. Sa ating XLR, yung aking ginawang positive dyan, yung kulay white po. Yung kulay white na yan po yung nakabit sa ating pin 2. At yung 1 po naman ay yung ground. At yung 3, yun po yung kulay blue. Diyan ko po kinabit yung ating blue sa number 3. Sa number 1, sa ground po. Pagdating naman po sa Rca, yung kulay blue at saka yung ground, pagsasamahin po natin yan. Kagaya ng nasa taas pong larawan, magkasama yung ground at saka yung color blue. Pinaka-positive natin or tip ay yung kulay white.
Ayan, okay na po ang ating RCA to XLR connector. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video ito, at sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo, notification bell para update kayo sa aking mga video na susunod pa, at maraming salamat and God bless.